Kapag bumaba na, nag-conso, gumawa ng support, and then nakita mo yung mga investor pumapasok na, that's the time to end. Like a Hellcat. Okay guys, so ito na yung ating second liner stocks. So unahin natin yung mga hot stock like APVI, MM, and dito. Kaya hinihiwalay ko yung blue chips. Kasi maraming factor sa blue chips. Titingin ka sa global, titingin ka sa commodities, titingnan mo ang index, titingnan mo yung fundamentals bago tayo mag-decide, mag-trade. Unlike sa second liner chart, ganun lang. Chart, catalyst, jockey. Yun lang yung titingnan. Okay, so unahin natin APVI. Okay, so for APVI, sukatin natin. So, baka dito pa. Kung bibili pa lang kayo ng APVI, I suggest, wag na. Kung long-term trader kayo or investor kayo or kung newbie kayo, wag na lang. Okay. So ito yung support natin for APVI. Check natin sa intraday. So yun talaga na. So hopefully kung may APVI kayo, sana mag-hold yan sa area na yan. And then ang resistance natin is dito pa rin sa area na to, 57.60. Another resistance is dito, support na to. Lagay na natin dito. Okay, so ito yung mga resistance level natin for APVI. Kung meron kayo nito, I suggest, kung mag-hold yung 30, pwede kayo mag-up down. Para kapag nag-bounce, at least maka-break even man lang kayo. Okay, may 20% upside kayo. Kung talagang malakas, edi pwede yan dyan. Pero I don't think naabot pa yan dito. Dito lang yan pupunta. Sa area na to. So kung makita nyo mag-hold to, mostly retailers lang ang nandito eh. Puro Recall Financial, First Metro, puro retailers lang. So wala kayong pwedeng bantayang jockey dito. So gano'n na lang, if mag-hold, pwedeng mag-up and down para maka-break even kahit konti. If na-break, wala na. Tapos na ang laro ng APVI. However, hindi naman natin sinasabing fundamentally tapos na to kasi this is a speculative backdoor play ni Gokong Wei. Pero wag nyo munang isipin yun. Isipin nyo muna yung pera nyo sa ngayon. Nalulugi ka na, hindi ka pa magka-cut. Diba? Kung nalulugi ka na, wala kang gagawin. Gawan mo ng paraan. Kung nalulugi ka na, average down ka na kung mag-hold and then sell dito sa taas. Para makababa, maka-break even. Pag na-break down, dito na yan. Yun. So, bantayan nyo yung area natin. Okay? Bantayan nyo ito na mag-hold. Sana mag-hold para makalabas kayo. Pag nag-breakdown, huwag kayong mag-buy. Dapat mag-lighten lalo. And then next buy is dito. Then sell on rally lagi. The best thing to do is up and down and then sell, up and down, sell on rally. Ganun lang ng ganun. Yun lang yung paraan eh. Pero kung kayo ay talagang bago at naipit, patient fee na lang. Baka pag nag-up and down kayo, lalo kayong malugi. Basta bantayan nyo lang yung mga area na yan. Yan lang yung babantayan natin. For me, hindi na ako bibili nito. Kahit scalping, day trading, hindi ko na gusto. Ang daming retailers na naipit. Sa lahat yan, ang iniisip paano makalabas. So, pag nakakita ng makapal-kapal ng bid, magandang rally, bebentahan yan. Okay. Okay, so, congrats sa mga naipit. May tuition fee na kayo. Next time, huwag kayong sasabay sa mga lumilipad. Lalo pag newbies. Mag-aral muna. Okay? Next is MM.
So for okay, ayun pa rin yung support area. Okay, so nag-hold na pala tong Okay, so yung is parang APVI, nag-hold na sa support. Pero parehas lang to ng APVI, same play lang to, sell on rally. Maliit lang yung upside niya. Pero halimbawa, naipit kayo, no? At nakita niyo nag-hold yung 3 pesos, dapat mag-average daw na kayo. Pag nag-breakdown yung 3 pesos, wala na yan, sell na yan. Basically, ang cut loss lang natin is 3 to 5%. Hindi dapat naabot ng 10 to 20%. Masyadong malaki yun. Lugi na kayo doon. Ang cut loss lang is 3%. So kung mag-a-abi down ka, for example, nag-abi down is 3 pesos na. Dapat, cut na yan dito. 2.9. Yan. So, abi down, kung mag-hold, good. Pag nag 2.9, cut agad. Quick cut. Ganun yung mga intraday traders, mga scalper. Dapat discipline ka. And then, pag angat dito, 3.2, sell na 8%, 7%. Good na yon. Para maka-break even lang. Kung hindi nyo kaya mag-intraday, dapat kung 3% cut loss na yun eh. 3% cut, parang ganito. So, lesson learned na lang din to si Huwag bibili sa lumilipad. Bibili sa mga support area. Sukatin nyo yung support, hanapin nyo yung support. Bantayan nyo kung mag-hold. Basically, nag-hold yan sa intraday sigurado. Ayun, may dalawang candle, malaking volume. Sa 1 minute, meron pa sigurado yan. Ayun, di ba? 3 pesos. Kita nyo may malaking volume sa intraday. Tapos, nagkaroon ng medyo heavy selling pressure pero na-overdone ng buyers kaya nag-rally. Yun dapat yung babantayan nyo sa support area. For example, 3 pesos ang support. Bantayan mo kung anong reaction pagdating doon. Kung manalo yung bulls, then buy ka. Pag natalo yung bull, nanalo yung bear, cut ka, 2.9. Ganun dapat. Then sell on rally. Wala naman tayong ina-expect na malaking rally kasi speculative lang tong stock. So, same thing sa APVI. Lesson learned na lang to sa inyo. Tuition fee na lang. And then next time, mag-iingat. Yun na lang ang magagawa natin. Next is dito. Okay, so na-chart natin to dati. Sabi natin dito talaga yung buying point, 3 pesos. So ngayon, bumaba siya sa 3 pesos, kailangan nating bantayan kung mag-hold pa yung 3 o hindi. Pero, ang problema, nagbenta na si Dennis Uy around dito sa area na to eh. So kung nagbenta na yung may-ari, ibig sabihin, ina-expect niya na top na to. Ito na yung end ng rally. Kasi kung, although may ASM pa sila this July 23, bakit hindi niya inantay kung may pasabog pa siya, di ba? Kung may positive catalyst pa siya na ilalabas. Sana inintay niya bago siya mag-sell. Pero since nag-sell na, meaning ito na yung top. Okay? So technically, yan ang support area. And then next support nyo is 2.55. So kung meron kayo niyan, di naman ganun kalaki yung loss nyo, di ba? Kasi halimbawa, dito ka napabili. 15% ang loss mo ngayon. Pag na-break yung 3, magiging 28%. So it's up to you to decide kung ika-cut mo na ba, ilalighten or up down. Next catalyst ito is next year, pa sa March na ulit. Medyo matagal. Tanungin niyo muna yung sarili niyo kung kaya niyo mag-hold hanggang March.
or ilalagay nyo na lang ba sa mga strong stocks like yung mga blue chips na diniscuss natin kanina. Pero for me, ito na yan, bantayan nyo yung 3 pesos dapat mag-hold. If failed ang 3 pesos, kita-kita na yan dito sa 255. Pero pag nag-hold yung 3, so nandiyan lang yan. Pero negative na ito mangyari. Nagbenta nga yung may-ari. So for now is avoid dito. Kung long term kayo, next year, March, pwede niyong bantayan. Pwede niyong hawakan kung talagang long term kayo. Pero for quick trader, for short term trader, avoid. For newbies, avoid. Okay, next is CHP. Good naman yung annual earnings niya, pero hindi naman natin tinitingnan yung annual kasi dapat first and second quarter. So, technically, ang support niya is naandito around 1 peso. Kung meron kayo nito, make sure lang na bantayan niyo yung support na piso. Pag na-break pa yung piso, ang next niyan is eto na. 0.9. 10%. Nasa support. Check natin. Okay, so may upside kayo dyan. Dito lang yan siguro. Okay, so for CHP, sabi ko sa inyo kanina, di ba, pag bibili tayo ng second liner, dapat may catalyst, dapat may jack. So for now, wala namang catalyst ang CHP. So, hindi natin ina-expect na magrarally to, pero possible is i-range trade lang hanggang dito. Ganyan lang. Pag may negative news pa, pwedeng bumagsak hanggang dito. Pag may positive catalyst, pwede naman ma-break yun hanggang dito lang, sa resistance na yan. So yun. Technically, range trade lang kasi walang catalyst. Unless may catalyst, saka lang siya magra-rally. Ang catalyst na pwede dyan is yung resume ng construction. Pero ang tagal na natin nagko-construction, hindi naman nag-rally ang CHP, pababa pa din. Okay, so mag-ingat na lang sa CHP, wala namang catalyst. Pero kung may jockey at member kayo ng mga pump and dump, pwede naman. APVI is currently nasa support din. Support and then ang resistance nyo is dito. Technically, may upside kung bibili kayo. No? Kung bumili kayo, ang upside nyo is 10%. Ang downside, cut nyo na lang dito, 3%. So, pwede na siguro to for range trading. So, yan lang. For fundamentals, yes, pwede kasi nasa 50% ng earnings niya is galing sa international. Yun kasi mga company is may mga branch sa other countries. So since nag-o-open ang economy, pwede yan. Pero not too fast. So yan muna for now, range trade lang. 10% upside, 4% downside. Nasa sa inyo kung gusto nyo. Pero for me, hindi ko masyadong gusto. Kasi wala pang catalyst. For me, mag-aantay ako ng catalyst. Or kung talagang insider kayo at may alam na kayong mga catalyst dito na hindi pa alam ng mga tao, yes, pwede kayong bumili. Around dito, sa area na to. 5 pesos. Mag-iipon. All sim is, na-chart ko na to dati. Naikwento ko na din kung bakit. Ulitin na lang natin. For whole sim is, nagrally yan ng mataas dahil bibilhin ni RSA or ng SMC gamit yung kanyang first holding corporation. Tumaas siya ng 159%. And then, pagdating dito, bumagsak yan dahil ang daming ginawang review ng PPC. Phase 1, Phase 2, tapos ginawa lahat ng SMC and then no action si PCC. Dahil doon, umatras na si Ramon ang ayaw niya ng bilhin. So for whole sim, dapat yan ay nandito sa area na yan talaga. So tama yan.
babagsak yan si Holcim dun sa pre-speculation level bago yung buyout. So since wala namang catalyst, katulad rin ni CHP, yan lang yan mag-i-stay. Hindi yan magra-rally. May pumitik niyan dito sa part na to, ayan. Mostly pumitik niyan is retailers. Kita ko mga retailers ang pumitik. Tapos pinuhusan din nila. Ayun. So yun ang mahirap kapag retailers ang jack or locals ang jack. Okay, so kung may Holcim kayo, wala na naman kayong downside kasi ang downside nyo is naandito na sa 570. So wala nang ibababa yan. Pero pag na-break pa yung support na to, 575, cut na yan. Kung magbe-break pa, so wala namang reason para mag-breakdown pa. Kung naman nakabili kayo dito, i-hold nyo kung gusto nyo talaga to at mag-antay kayo ng rally. Pero since walang catalyst, walang rally. Hindi yan gagalaw hanggat walang catalyst. Unless may mag-jockey ulit. Pag nakita nyo may nag-jockey, mag-exit na kayo. Nag-rally ng walang catalyst. Makikita nyo ang bumibili doon ng mga ilang institutions or ilang broker na pare-pareho lang. So yun na yun. May nagja-jockey na. Exit na yun. Pero kung may catalyst, i-hold nyo. So, yun ang history ng Holcim. Kaya siya mababa. So for MAC, is nasa resistance na rin. So not good for us para mag-invest kasi mataas na to. So ito na lang ang iyong upside, 17%. Ang downside nyo is 12%. So nasa gitna, di ba? Medyo risky. Pero kung talagang gusto nyo ang MAC dahil nagbabank kayo sa recovery ng market, pwede naman. Make sure lang na magbibili kayo sa lower level. Yan, kung bumili kayo sa 6.28, cut nyo na lang sa 6 pesos. Okay, 4% down, 13% up. So, yun yung range yan for now. Okay. So yan muna for MAC. Mataas naman yung upside niya pero make sure na cut agad kayo dito pag nag-breakdown sa 6. Kasi since part ito ng tourism, hindi agad ito magre-recover. Later part pa ng economy, ng recovery ng economy bago mag-recover si MAC. Okay, pero pag may catalyst at nag-breakout dito, so good yan. If may catalyst. For now, wala pa. MYD is almost kapareho ng MAC kasi ang mga project nito is construction ng airport. So, yun ang upside. Kaya halos parehas lang yung analysis natin dito. Pero since nasa construction siya, and mostly airport, so hindi naman masyado pa rin yung airport. So, halos kasabay ng MAC to kasi sasabay siya sa recovery ng airport airlines. So, upside nyo is 16. 3.3 ang risk. Pero huwag kayong bibili dito sa gitna. Delikado. Dapat dito kayo bumili kung gusto nyo talaga ng MYD. Kung may hawak naman kayo ng MYD, watch nyo tong area na to. 6.75 hanggang 6.50. Dapat mag-hold. Pag hindi nag-hold, balik yan dito. 5.90 or 6. Okay? Bantayan nyo lang yung mga area. Walang catalyst for MYD. So, range lang. Okay, next is tech. Okay, tech. Ang ganda ng earnings. Ang problema, yung may-ari ang nagsesell. So, para lang malaman nyo, ang broker ng may-ari is Abacus. Kaya si Abacus nagbebenta is yun yung company share. Okay. So, kung may tech kayo, hindi ako bibili ng tech kasi nga nagbebenta yung may-ari. Parang dito, nagbebenta rin yung may-ari. Kung ganon, wala silang tiwala sa company nila or kailangan nila ng cash, sana disclose nila kung bakit. Since nagbebenta sila,
So yung investor, bakit bibili? Pero kung talagang mayroon kayo rito at gusto nyo to, dito lang kayo kukuha. Dito lang kayo bibili sa 730 below. Para mayroon kang upside. So in case bumili ka sa 750, 730, cut yan below 7 pesos. And then, yung 9 pesos masyadong mataas. Yan, mga around 860 ang upside nyo. 15% up, 6% down. Medyo risky. Pero kung meron kayo, bantayan nyo lang tong area na to. Dapat hindi ito mag-break yung 7 pesos. Pag nag-break pa yung 7, next niya is 580. Masyado nang malaki, so dapat cut na dito. Pero kung nagbabargainhan kayo, dibilhin nyo dito, around dito, 750. Range trade lang, mag-ingat lang dahil may nagbubuhos. Okay. For me, hindi ako bibili ito muna ngayon unless tumigil yung company na nag-sell. Tumigil sila, pwede na. Okay, last, nickel. Nickel is nagra-rally kasi nagra-rally yung global nickel price. Plus, mataas kasi ang benta ng Tesla. Gawa sa nickel yung battery. Kaya kapag malakas ang benta ng Tesla, mataas ang price ng nickel sa global market. And then, ganda rin ang galaw ng nickel, parang si FN. Ay, di ba? So, parehas lang sila. Kasi parehas silang nickel. So, ang nagde-drive lang dito is price sa nickel ng global market ng nickel. And yung Tesla. So, congrats sa mga meron. Pero, malaki yung volume, so sana mag-breakout. Pero, kung ako'y bibili, di na. Kung wala pa kayong nickel, medyo mahirap nang bumili kasi nasa resistance na. Baka prone sa buhusan. So, kung gusto niyo talaga ng nickel, dapat inabangan niyo dito sa area na to. 170 to 180. Doon ang bilihan yan. Benta na dito. Kung mag-breakout, kung mag-breakout lang is 250, pero we don't see na mag-breakout siya ng ganun kalakas unless magagaling yung nagja-jockey. So kung meron kayo, bantayan nyo kung sinong namimili, kailan siya magbubuhos. No? Okay, so kung gusto nyo yung nickel, abangan nyo ulit na bumaba. Congrats naman sa nakabili. Resistance na yan dito sa 2 pesos hanggang 210. So wag nang humabol, baka humabol na naman yung mga kaibigan nating newbies dyan at masunog na naman kayo. Okay, bawal ang hopya. Huwag tayong mag-hope na mag-rally yan at mag-break out for now. Hindi natin ina-expect pa unless may bagong catalyst at malakas yung nagja-jockey. Pag nagbenta na yung jockey dito, benta na rin kayo. Kung gusto nyo talaga ng nickel dahil sa Tesla, abang tayo dito. 180 hanggang 170. Cut kapag nag-break sa 170. Okay, so that's all. Ganyan lang ang pagtitrade. Huwag kayong humabol sa mga lumilipad. Huwag kayong magmadali. Patience lang, patience. Kapag mababa, kapag gustong-gusto mo yung stock, huwag mong habulin. Antayin mong bumaba. Kapag bumaba na, nag-ponso, gumawa ng support, and then nakita mo yung mga investor pumapasok na, that's the time to entry. Kapag breakout, huwag yung habulin, huwag yung i-breakout. Kapag retailer lang ang nagpa-breakout, prone yan sa sell-off. Okay? Sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa inyong panonood. I-comment nyo lang kung may mga tanong kayo, i-discuss natin sa mga susunod. Yun lang, salamat sa inyong lahat. Like a Hellcat.